And yun, what's up mga boss? Muli, Dong Arman nagbabalik dito sa Moto House. Yan. So kung napanood nyo yung part 1 ng video natin tong regarding dito sa motor natin, sa unit natin. So kung napanood nyo yung mga konting istorya, so kung anong pinagmulan, ano saan nagsimula, kung bakit ganito na bakit natin gagawin o ayusin itong motor natin. So kung napanood nyo yung part 1 na sinare ko sa inyo, so nandun yung mga in-explain ko kung ano yung mga naging istorya nito. So ngayon gagawin na natin to. Gagawin na natin yung baga. Ito na yung pinakakaantay ko. Medyo special sa akin tong vlog na to dahil syempre sariling unit natin yung i-share natin at i-vlog natin na gagawin. So makapanood nyo sa mga vlog ko, yung mga sinishare ko. Kalimitan syempre mga kliyente, mga customer. So ngayon sariling motor natin yung gagawin. So for the record po mga boss, mga master, ayun nga. Yung unit natin, ano pa lang to, 6 months. 6 months pa lang. So, yun sa first video na share ko yun yan. First day pa lang nung nabili na nakuha ko to sa casa. So, nagkaroon na ng konting issue. So, nagagamit naman siya kasi hindi naman siya yung katulad talaga ng sira talaga yung sigunyal na habang tumatakbo sobrang ingay. Ito hindi naman. Pag ginagamit mo at mainit na yung makina, nawawala na yung knocking sound niya. Yung kalansing, nawawala naman na. Pero may konting rattle na. Parang may parang tunog kuliglig siya, rattle na maliit lang, parang magagalala siya habang tumatakbo, pero hindi na malakas na katulad pag sirang sigunyal talaga. So ito na, share ko sa inyo kung paano natin gagawin to. Hindi ko share yung paano yung step by step kasi hindi naman tayo video tutorial ngayon. So tara, let's go! Okay mga boss, mga master, so ito wala pa akong naano nyo sa first vlog ko, sabi ko medyo matagal na. So February pa nabili yung unit. So ano lang ngayon, August na. So 6 months. February, January, February, March, April, May, June, July, August. 6 months na. So 6 months na bago natin masimulan yung paggawa nito. Bago natin ayusin. So i-share ko, hindi ko na binalik sa casa kasi nga daming istorya bakit di ko na daming dahilan. Una, dahil nga siguro yung tinatawag ko na to, hindi naman sila sumasagot sa tawag, ganyan. Tapos kung ibabalik ko sa casa, ipipila pa yan, matagal, ang daming proseso ng warranty, matagal. So ang daming proseso, kaya ginagamit natin yung unit kasi ito yung ano natin, baga service natin pang araw-araw. Kaya hindi natin, sabi ko, matatagalan, kaya nag-decide na lang ako na yun nga, iyan ako na lang. Naku, wala na akong load. Hindi. Yun. Nag-decide na lang ako na yun nga, ano na lang to. Tayo nang gumawa nito. Yan. So, medyo natagalan kasi yung mga parts. Makita nyo yun ang mga parts, kompleto na ako niyan. Andiyan na. Lahat ng parts na kakakailanganin, nandiyan na. So, matagal. Ang hirap po. Ang tagal bago makompleto yung parts. Yun ang medyo mahirap sa parts ng Honda. Pag magagawa ka, medyo matagal, ang hirap makahanap, kulang-kulang, baga saan mo hagilapin, pwedeng by order, matatagalan 2 to 3 months. Kaya nangyari dito sa akin, inunti-unti ko, iba-ibang store, meron nakuha sa Shaw Boulevard, ito yung piston ring, ito Shaw itong piston sa Honda Hill Fernando, yung pin doon din, gasket doon, Hill Fernando din, yung oil seal sa pulley sa Shaw Boulevard, yung black in order ko from Lazada galing kay Metro Cycle, yung sigunyal, yung crankshaft galing kay Metro Cycle. So iwaiwalay yung pinangkunan kasi nga hindi mo mabibili sa isang store lang, hindi kompleto. Sa ibang nasa ibang store meron, iba-iba. Yung nangyari, paunti-unti sa ako siya na kompleto. So ngayon nakompleto ko na, so ready na, pwede ko nang gawin to, pwede nang ayusin. I-share ko sa inyo mga boss kung ano yung paano ko ayusin to. So hindi ko naman i-share actually yung tutorial talaga na step by step paano baklasin. Konting lang, pag bago alisin yung makina, alisin lang yung mga kaha, plastic housing, ito, lalo na yung itong gilid na to, nasa right side, kaya hindi alisin to kasi nandito yung socket nung sa stator, nandito yung banda. Huhugutin. Ang haba ng wire niyan, simula dito hanggang dito ang stator. Yan. Hindi siya matatanggal katulad nung sa Honda Click. Sa Honda Click kasi
pwede mo tanggalin mismo yung stator, sasabit mo lang. Ito hindi mo matatanggal to. May pinapasukan yung wire na hindi mo mahuhugot. Kaya pag kailangan, hugot buong makina kasama stator niya. So tatanggalin mo muna yung wire na nandito nakalagay, nasa loob nito banda. So mamaya papakita ko sa inyo mga sir. So simulan na natin mga boss para matapos din natin ng medyo maagat. Medyo matagal pong ang gawaan ng Honda, medyo mabusisi, medyo matagal kumpara sa sa mga Yamaha na ginagawa ko. Medyo mas nadadalian ako, hindi katulad sa Honda, talagang medyo mabusisi. Mamaya may gagawin pa tayong iba pang technique pag yung pagbubuo na, yung i-assemble na, mayroon pa tayong gagawin bukod sa plug and play. Yan, meron pa ako i-share sa inyo mamaya mga sir. So baklasin ko lang to, tanggalin ko lang yung mga kaha, tapos para magkaroon na rin tayo ng access na mahugot yung makina. Okay mga boss, mga master, so ito, natanggalan natin yung mga housing, yung kaha. So yung preparation natin para sabi ko nga, para bago mahugot yung makina. So napakabusisi. Pag mga ganito, mga ganitong modelo, medyo madaming babaklasin. Yan, hindi katulad sa sa ibang mga modelo, katulad ng Yamaha. Pag magbabaklas, halimbawa huhugutin yung makina. Medyo minor lang, mga upuan, tapos yung konting side lang. Yung footboard hindi na tinatanggal sa mga Yamaha. Hindi katulad dito. Kailangan mo talagang alisin kasi marami kang kailangan baklasin dito sa side. Itong side panel ito, medyo ang hirap tanggalin ito. Ito hindi ko na tinanggal, pero dapat kasama po to, pero hindi ko na inalis. So bakit kailangan tanggalin yung side sa may right side na panel? Kasi mga boss, mga master, share ko lang to para sa mga mga kapwa ko mechanic. Kasi bago nyo hugutin yung makina, yung stator niyan, yung cable, ito yan. Ito yung cable na to. Ito yung cable ng stator. Makita nyo ang haba niyan, mga boss. Ayan hindi nyo matatanggal yung stator. Andito yung stator banda. Hindi nyo matatanggal katulad ito sa Honda Click. Pwede nyo lang alisin, tapos mahugot nyo na yung makina. Hindi katulad dito, nakalock yan, meron nyo nakapasok. Mamaya pag nahugot ko na yung makina, ipapakita ko sa inyo. Pero kaya kailangan baklasin niya kasi nandito nakalagay yung yung socket niya, ang haba niyan, simula dito, yan, papunta dito sa kanyang computer box. Ayan. Kung makikita nyo, yun yung socket. So, kailangan nyo hugutin muna yung wire, yung socket yan. Kasi ganun kahaba yan. Simula dito, papunta dun. Sa stator. Ganun kahaba yung kanyang wiring. So, kailangan alisin talaga tong side na to para magkaroon kayo ng access para mahugot yung kanyang socket. Yan, itong socket wire na yan. At saka yung ground niya mga sir, dito rin may ground din dyan. Ayan, kailangan din yan tanggalin. Yan, so, hugutin ko lang. Tapos mamaya, simulan na natin yung pagbabaklas. Medyo marami pang baklasan to, marami pang tatanggalin. Okay mga pahabol ko lang mga boss bago natin totally hugutin. So ingat tayo pagbabaklas ng tambucho. So marami nang naka-experience ito at nasiraan ng sensor. Kung makikita nyo yung wire ng sensor sa oxygen sensor nya, likewise sa mga Yamaha, yung sensor ng oxygen sensor nakakabit sa kanyang cylinder head. Hindi katulad sa mga Honda, katulad nitong modelo na to, yung oxygen sensor niya nakakabit na mismo sa mismong tambucho, sa mismong pipe. So ingat tayo mga sir, kasi kalimitan niyo ba ito, napuputulan talaga ng sensor, ng wire, kasi nga nakakalimutan mo nang tanggalin to. Kasi pag hinugot mo yung tambucho at di mo tinanggal yung wire na to, sigurado yan putol. Marami nang ganyan na naputulan. So nandito yung socket niyan mga sir, sa gilid na to. Yan, sa may bandang harap ng cylinder head. Yan, ito yung socket niya. Hugutin nyo lang yan. Yan, kung magtatanggal kayo yung tambucho, makikita naman yan sa ilalim. Halimbawa nandito sa ilalim, kaya naman yan kung kaya nyo dukutin yan, katulad yan. I-detach nyo lang yung socket na yan. Yan. Tatanggalin nyo lang para pag tinanggal nyo yung tambucho, safe at hindi masisira yung kanyang sensor mga boss. Okay? Alright mga boss, mga master, so nahugutan natin yung makina. So grabe talaga, antindi. Kumbaga sa pahirapan talaga, mas mahirap talaga ng alisin talaga yung mga ganitong modelo ng ng mga motor kumpara sa mga ginagawa natin, mga Aero Zenmax, medyo easy lang pero ito talaga grabe, bago mahugot masalimuot. So kanina yung shinare ko na sabi ko nga kailangan tanggalin yung wire ng kanyang stator kasi nga hindi nyo mahuhugot yung makina nang babaklasin nyo yung stator lang mismo dito. Katulad sa mga Honda Click 125, pwede nyo kasi sa Honda Click kasi 125 tinatanggal yung stator, mahuhugot nyo na. Katulad nito hindi. So kahit hugutin nyo, tanggalin nyo yung stator, unahin nyo alisin yung radiator, tapos yung magneto, tapos tanggalin nyo. Ang mangyayari, may ipit. Makikita nyo. Yan o. Nakalock dito siya. Nakapasok yung kanyang cable
Yan, may pinapasukan yung cable dito. Ayan, so kahit na tanggalin nyo yung stator, pugutin nyo yung magneto, hindi nyo maaalis. Kasi nga, nakapasok yung wire dito. Yan, makita nyo. So kahit tanggalin nyo yung stator dito, pag hinugot nyo yung makina, sasama pa rin siya kasi nga nakapasok dito yung kanyang stator, wire. So kailangan talagang alisin na. So mas madali rin kasi pag binalik nyo na yung makina mamaya, pag na-assemble, buo na rin siya pag sinalpak. Katulad nyo, nakakabit na lahat, radiator, yung kanyang magneto, lahat na nakakabit na, sasalpak na lang yan ng buo. Hindi katulad sa mga ibang modelo, katulad ng mga click, ganyan, 125. So mauunang ikabit mo na yung makina bago nyo maibuo, kumbaga may salpak yung kanyang radiator pati yung stator, kasi nga may iwan na yun sa chassis, nakasabit lang dito yung stator pag sa mga 125, mga Honda Click. Hindi katulad ito sa mga PCX, ADB, ayan, Click 160. So ganito yung procedure, hugutin talaga. So yun mga boss, ang gawin ko lang dito, unti-untiin kong baklasin na. Hindi ko na mapapakita yung paano pagbabaklas kasi nga medyo matagal-tagal din. Katulad nito, pagbabaklas pa lang matagal na. So pakita ko na lang mamaya pag natanggal ko na at konting pasilip ko sa inyo kung ano yung loob ng makina. Alright mga master, so ito na baklasan natin, tapos nalinisan na rin natin yung mga parts. Ito yung crankcase, tapos yung mga ibang parts, yan yung mga cylinder head, yan yung kalahati ng crank shell, tapos yan, ito yung mga parts mga boss ng natin, ng itong ginagawa natin. So yung CVT, so yung magneto, nakita nyo yung magneto, kalawang na. So i-share ko na lang, susunod ko na lang gagawin yung magneto cleaning tsaka repaint yan. So siguro next video, next vlog na, para separate kasi hindi na natin mayahabol ngayon. Anong oras na? So ito yung yung lumang yung crankshaft na tinanggal natin. So yung mga mechanical parts like yung mga yung mga cam gear, timing chain, so magneto, oil pump cover, right side, so yan mga yan. So throttle body, stator, so tapos nakita nyo yung mga parts, yung mga binabaklas talaga bago matanggal yung mga parts. Ayan, yung mga cowling cover, so grabe, ang dami talaga. So mapusisi talaga pag mga ganitong modelo, ang tagal. So yun, so ito nga pala, pag magbabaklas kayo ng mga ganitong modelo, pwede nyo na hugutin yung buong radiator assembly kasama na yung water pump, para huwag nyo nang takalasin pa isa-isa. Iba kasi yung ginagawa, tinatanggal pa dito sa hose. So pwede nyo na matanggal yan, dahan-dahan lang. So yan lang yung ginagawa natin. So ito yung lumang black piston, so papalitan na rin natin yan. So may konting gas-gas na rin. And ano ba? So bigyan ko lang kayo ng idea mga sir, mga boss, pag yung mga unit ninyo, katulad nito, medyo kanina 50-50 yung chance, muntik na. So makita nyo, corroded na. Nahirapan na rin akong tanggalin yung gulong kanina, muntik-muntik ko na hindi ko matanggal yung gulong. 6 months pa lang yan mga sir, 6 months pa lang, for the record. Ang hirap ng tanggalin ng nag-lock na yung kanyang spacer dito, ang hirap ng alisin ng gulong. So ginawa ko kanina, medyo ininit ko muna ng torch, tapos konting pokpok, yun. Yun, buti naman natatanggal. Kasi kung hindi ko natatanggalin yung sana yung gulong. Ganyan na, as is na sana. Kaso yun, natanggal ko naman, awa ng Diyos. Yun. So kung yung mga motor nyo, hindi nyo pa napapalinis yung yung axle dito, o kaya yung brake assembly, palinis kayo mga boss, lalo mga naka Honda. Prone yan sa mga yun, nag-i-stack up yung gulong, yung mag sayang matanggal. So katulad dito, 6 months pa lang nag-stack up na, buti na lang natanggal ko. Yan, kita nyo, ayan kalakalawang, medyo luminis lang kasi kanina pinunasan ko na pero mamaya lilinisin ko pa yan. Ayan. So bigyan ko lang kayo ng idea, pagkakabit ng bago na sigunyal, gagamit kayo ng torch. Yan, ito, yan. So ito torch nyo yung side na to, yung yan, yung iniinitan ko. Yan, yun yung pagsasalpakan ng, yung paglalagyan ng yan. Yan yung paglalagyan ng sigunyal. So iinitin nyo yan. Iinitin nyo yan mga araw mga tansya ko dito, nasa 10 to 15 minutes, ganun katagal. So wag lang naman masyado matagal kasi hindi naman maganda pag sobrang tagal na.
Tapos ang tekniko pag halimbawa nakikabit yun ng sigunyal, ikabit nyo yung kalahati, yung cover. Itong kalahati niya. Pagsalpak nyo ng, halimbawa may suksok nyo na, yung bagong sigunyal, yung crankshaft, ikabit nyo din yung cover para magpit. Para magpit siya na sentrong-sentro. Magsentro siya para habang lumalamig, kasi habang lumalamig, sisikip uli yan. Maglalak. Kasi pag ininitan, magsisri at luluwag. Pag lumalamig na, magsishrink siya. Diliit siya ulit. Ibig sabihin, maglalak na yung bearing dito. Yung kalahati ng sigunyal. So, para habang lumalamig, habang naglalak yung bearing, ikabit nyo yung kalahati ng cover para sentrong-sentro. Sila mga sir, i-assemble ko lang to at medyo anong oras na. So, grabe talaga. Ang hirap talaga pag mga ganito mga modelo. Ang tagal. Kumpara pag yung mga ginagawa ko, mga Aeros NMAX, nako. Sisimula ako ng 11, minsan natatapos lang ako ng mga 6, ganun. Ito, ang aga ko na sinimula nito. Ang daming mga muntik-muntikan na, yung mga bolt dito. Tsaka share ko na lang din pag nagbabaklas ako, lalo pag mga ganito modelo. Ugali ko na ng yan, katulad yan, nakita nyo, separate na yung mga bolt and nuts. So, kung ano yung position yan, katulad dito, head cover, yan, dun yan, sa head cover, dito. Ito yung sa CVT cover. Ito naman yung sa part ng oil pump cover. Yung sa may magneto side yung cover, cover dun sa oil pump. Yan. Tapos ito yung sa crankshell yan. So naka-separate na yan para pag kukunin mo mamaya same same location, parang tanda mo na. Para hindi ka na mahirapan maglipat-lipat o mamili-mili pa. Yan. So yun lang mga boss, i-assemble ko lang ito at medyo matagal-tagal pa. Sabi ko nga kanina, mag-iinitin pa yan para bago may salpak yung bagong sigunyal. Ito yung bagong sigunyal natin. Yan, yung crankshaft. Yun. So, matagal na bago may salpak. So, 10 to 15 minutes pa bago may suksok. And tapos palalamigin pa. Tapos pagkatapos palamigin, i-re-gasket. Then, hindi mo natin nalagyan na lang pero patutuyuin muna natin yung gasket. Siyempre mas maganda yung tuyo na yung gasket bago natin salinan ng bagong langis. Alright mga boss, so mamaya pakita ko sa inyo pag yung nabuo ko na yung makina. Alright mga boss, mga master, so ito na, nakikabit ko na yung makina. Hindi ko na napakita sa inyo paano yung pag-assemble So ito na, nakabit na, umaandar na. So inoobserbahan na lang natin. So kanina pa siya umaandar. So inabot na tayo ng madaling araw. Grabe, sobrang tagal tayo gawin pag mga ganitong modelo. Ang daming mga kailangang step by step So inabot na tayo ng oras na. Mag-alas 2 na yata. So ang lakas pa ng ulan mga boss. Grabe, sobrang lakas pa ng ulan. So ito, ang gagawin ko na lang dito mamaya. Siguro pahinga na muna tayo. Mamaya tapos kakabit ko mamaya yung mga kaha. Tapos palamigin, cool down natin yung makina. Pag malamig na yung makina din, i-start up natin. So check natin, mamaya pakinggan natin kung nawala na ba yung knocking sound kapag yung during start up, yung unang andar pag malamig yung makina. So mamaya mga sir, pakita ko sa inyo yung video. Alright mga boss, so ito na, natapos na natin buuin, na-assemble na natin, ikabit na natin yung mga kaha. So inabot na tayo ng madaling araw, kasimula kahapon. So ngayon ko lang mabibidyoan, siyempre nagpahinga pa tayo. Tapos kanina may schedule pa akong ginawa, kaya hindi ko na napakita kaninang umaga. So pero ito, malamig na yung makina nito. Siyempre simula kaninang 5 AM. Yan. So ito na. Papakita natin sa inyo, parinig ko sa inyo kung anong kinalabasan yung ginawa natin dito sa unit natin. So yung issue nga pala nito, every time na papaandarin during cold start, kapag papaandarin mo, pag halimbawa nagpahinga na, malamig na yung makina, every time yun mga boss hindi lang yung hanggang simula gabi magdamag, kinabukasan papandarin. Hindi, every time na gagamitin mo, halimbawa mapumunta ka may pinuntahan ka sa SM, ganyan, tapos mga ilang oras na nagpahinga, 1 oras, 2 oras, pag in-start mo, merong tutunog na knocking sound. So ganun yung issue niya. Pero yung knocking sound nawawala naman after mga ilang minutes na uminit na yung makina, mawawala siya. Siguro dahil pag na-lubricate na ng langis yung part na may sira, malilis na yung ingay niya. Pero still meron pa rin siyang mahinang tunog. Ayan. So check na natin mga boss kung ano yung kinalabasan nung ginawa natin dito. So pa-start natin. So malamig ang makina nito mga sir Baka sabihin ng natin dyan, mga kaibigan natin. Ayan, hawakan natin tambucho. Yan. So ayan, hawakan natin tambucho. Ibig sabihin,
Malamig na malamig yan. Biglang may pumasok si kaibigan natin, kaibigan basher. So ito, on natin. So ito yung pindutan kasi hindi ko kaya. Pindutin ko lang yung start button. Okay. Okay na. Mandar na. Okay, so ito na yung tunog ng makina. Pakinggan natin. Okay, kabilang side. Okay, so yun. Alright. So start up, cold start. Malamig na malamig yung makina nito. Yan yung tunog. Yan yung kinalabasan ng ginawa natin dito mga boss. Ayan. So ikumpara natin yung mga sir, mga boss, mga marshal, ikumpara natin yung tunog ng makina bago natin simulan gawin. So ito yung video na kinuna natin nung bago natin simulan yung procedure ng ating pag-overhaul dito sa unit natin. So ito yung video. Ipagkumpara natin. So yan, yung mga boss, mga master, yan yung tunog ng engine kapag during cold start, kumbaga yung bagong bukas, bagong andar, tapos mawawala siya after mga ilang minutes, mga 5 to 10 minutes mawawala na yung tunog, tapos lalo pag nagagamit mo na. Pero may tunog siyang parang pag nasa biyahe na, parang may rattle, parang gumagano yung tunog nun. Medyo may makalansing na maliit na maririnig mo sa tenga. So ito na yung tunog ng makina. So bagong andar, napakalamig ng makina. So yan nga, nawala naman na, nawala. So kanina yung last video natin, ang madaling araw na yun, kung nakakita nyo, napanood nyo yun, madaling araw na, inabot na tayo ng madaling araw. So sobrang tagal talaga, ang daming step, may mga muntik-muntikan na ganyan, tapos sabay pa natin, ibinabalag pa natin, kaya medyo natagalan bago siya magawa. So i-rev natin para okay. Okay. So yan ang tunog ng bago, ng brand new mga boss. Yan. So ito na. Natapos na natin gawin. So finally, stop na muna natin yung makina. So finally natapos na, nawala na yung ating iniindang problema dito sa unit na nabili natin. So for the record nga, sabi ko nga nung dito, do sa unang video natin, ito sa unang video na about yung, kumbaga kuwento ko yung unang nangyari dito. So yun yung naging issue first day pa lang nung mabili natin yung unit sa kasa. Yun yan, nagkaroon ng problema, nagkaroon ng knocking sound. Tapos ibinalik natin another day, kasi Friday, Saturday, Linggo, Monday na ibalik natin. Kinonsult natin ano yung possible kumbaga gusto ko sana talaga i-change yung unit talaga nung una, syempre bago yung binili natin. Pero yun nga, hindi talaga obra dahil sabi ng store manager. So yun, so hindi naman nila na-detect yung problema, and then hinanapan pa tayo ng medyo nanliit pa tayo kasi hinanapan tayo ng papel, kesa daw yan, yung mga mekaniko daw nila ay highly trained mechanic. May mga papel silang may mga paper silang pinanghahawakan. Yan, so yung nag-check nitong unit natin, 3 mekaniko. So wala silang nakitang, wala silang kung anong findings. Wala silang wala sinabi sa akin. Ang sabi lang sa akin, break-in mo muna sir. Yan, yun lang. Kasi break-in period, baka makuha pa sa break-in. Yun nga, kaso ako as experienced mechanic, ako mayroon na akong idea kung ano yung naging cause o ano yung naging problema nung unit natin, bakit nagkaroon ng knocking sound. Dahil yun yung ginagawa natin dito sa Moto House sa shop.
yung mag-repair tayo, gumawa tayo ng mga sirang motor, yung may mga issue. So yun yung lagi natin ginagawa. Pero bihira yung ganitong modelo. So kalimitan na ginagawa natin talaga dito yung mga Aerox NMAX. Kalimitan yung version 2. Yan, mga MIUI, M3, Honda Click, Honda Beat. So bihira ako wala pa ako nahawakan talaga na kumbaga first time natin na gawin tong ganitong unit o ganitong modelo na ibaba yung makina. So wala akong pinag-aralan, wala akong idea o hindi ako nag-train para humawak ng ganitong modelo. So first time natin buuin, first time natin ibaba yung makina at ito yung naging kinalabasan mga boss. So yun nga, sabi ko nung una pa lang may idea na ako ano yung possible na magiging problema o dahilan kung bakit may knocking sound. So mga nagtatanong ano yung mga pinalitan kong parts, ito yung mga pinalitan natin na parts mga boss. Simulan natin siyempre kailangan natin ng bagong coolant, napalitan natin ng bagong coolant. Yan, cylinder gasket, siyempre kailangan every time na magbabaklas ng head, kailangan palitan ng cylinder gasket. Nilagyan ko lang ng tape kasi nga may ginagawa akong procedure pag nililinis ko yung cylinder head. So kailangan ko ibalik yung gasket para lang hindi pumasok doon sa loob ng mga butas yung sa mga oil water passage, nilalagyan ko ng tape para hindi pumasok yung dumi. So yung pinalitan pa natin to, cylinder block. Ayan, yung cylinder block niya medyo makatarungan pa pero may konting gas-gas na. Ayan, kita nyo may gas-gas. Wait lang. Kita ko lang sa inyo na may konting gas-gas. Pero hindi naman, minimal lang. Ayan. Ang minimal na gas-gas. Hindi lang masyadong register sa camera. Pero kitang-kita yan. Ayan. Op, hindi lang masyadong kita. Ayan, pero yan nyo na. Hindi lang masyadong kita sa camera. Pero meron siyang gas-gas na medyo maninipis lang. Hindi pa masyadong malalalim. And then yung piston, siyempre kasama yun sa pinalitan natin yung piston. Ayan, yung piston kasama isang set. Piston ring. At yung kanyang crank. Yung kanyang crankshaft. Yan. So, ito yung crankshaft ng ganitong mga unit. Kung mapapansin nyo, iba na yung bearing. Stick bearing na yung kanyang roller o stick bearing yung sa right side. Yung sa left side naman, yung normal pa rin na bearing, na ball bearing. Ayan, makita nyo. Yan. So, pag bumili kayo ng ganito, hindi kasama yung bearing na nasa kaliwa. Separate nyo pang ibibili at ipapurchase ito. So, hiwa-hiwalay yung bibili nyan. Wala pang kasamang bearing. So, ito lang yung assembly ng crankshaft, tapos separate pa yung bearing. So, ito kasi yung nakakabit pa dito. Pero pag bumili kayo ng isang assembly, wala pang bearing, bibili pa kayo nun. At dadalhin nyo pa sa machine shop para maipa-press in. Kasi pangit yan pag kinabit nyo tapos pupukpukin nyo lang. May possible kasi na magkaroon ng problema yung bearing kung pupukpukin nyo lang. So yun yung mga pinalitan natin na parts dito mga boss, mga master. So yung una pa lang talaga, yun na yung pumasok sa isipan ko nung binili nating unit. Sabi ko, wag naman sana. Kasi nga nung binalik natin sa kasa para ipa-check, sabi ko, wag naman sana. Yun naiisip ko na problema. Wag naman sana yun. Kaso, yun nga. Yung naiisip ko na problema, yun talaga yung naging cause ng knocking sound niya. So yun, nagawa natin tong unit natin. Binuo na natin, naayos na natin. So, ang tagal na, medyo mahababang pag-iipon. Kasi nga, simula February, anong month na ngayon, August na. Yan, so, yan. Nagawa naman natin ng maayos. As experienced mechanic. Kasi wala nga tayo pinangahawakang papel. Meron tayo RAC RAC certificate, pero sa ano yun? Sa RAC NC2, pero sa ano yun? Air conditioning rep, ganun. Pero huwag na natin yan yun, ayayan na natin. So yun nga, nabuo na natin to. Sabi sa akin ng mechanic iba pa rin ang may papel. Sabi sa akin nung store manager, iba pa rin ang may papel. Nagte-training yung mga yan, mga sabi sa akin. So yun nga, medyo nakasama lang ng loob sa akin kasi siyempre medyo para tayong dinown tayo doon dahil hindi naman tayo nag-aral daw sa kanya, wala tayong certification ng pagiging mekaniko. Pero yun, nagawa natin ng maayos, so nabuo natin yung makina. Ayan. So nawala na yung knocking sound, yung tunog niya during start up. So ang gagawin na lang natin dito, i-break in natin to. Siyempre kailangan na break in, parang
Parang bagong labas sa kasa kasi ito mga boss. Kasi lahat pinalitan natin. Newly crankshaft, newly piston ring, piston, tsaka blocks. Yan. So kailangan i-break in to. So yun nga. Ako'y masaya na at sa wakas ay okay na. Okay na yung ating unit na nabili natin from kasa. From day 1 na nagkaroon ng problema. So ito na. Nagawa na natin. So yun lang mga boss. Sa mga nakaganitong modelo na naghahanap kayo ng possible na problema o dahilan o kumbaga baka na-experience yun sa motor nyo ngayon dahil may ganitong tunog during startup, may knocking o kaya kung hindi naman kahit na habang ginagamit nyo may knocking sound, so possible may problema. So pa-check nyo na lang kung sa inyo yung trusted mechanic na gusto nyo pagdalahan. Pero sa akin ako as experience ko, syempre mechanic tayo, nagpa-check tayo sa kasa pero hindi nila nabigyan ng solusyon o hindi nila ng dahilan kung ano yung problema. So ito nagawa na natin, okay na, tumatakbo na, maayos na yung makina, parang brand new ulit. Yan. So yun lang mga boss. Maraming salamat sa panonood. Dito si Doc Arman sa Moto House. God bless sa atin lahat. Bye bye.